Ano-ano niyo po yung karelasyon ng anak ninyo? Ang tatay po niya, pinsan po ng nanay ko. Sa tingin mo, tama ba na itanan ng isang minor de edad? Hindi ko po tinanan to, isang kumusang pumunta dito. Sabi nga sa akin, ma, hindi ko na kaya dito. Gusto ko na kayong makita, gusto ko na umuwi. Bakit? Hindi naman ako Ano yung sinabi mo? Gagawin ng isang ina ang lahat para lang sa kanyang mga anak. Kahit pa'y pinagtutulakan na siya palayo ng sarili niyang anak sa ngalan ng pag-ibig. Tingin na po ako ng isang Tumawag niya sa akin, ma, ayaw ko na dito. Ngunit ang reklamo na ating natanggap mula kay Nanay Imelda Esquivel na mula pa sa Kumadkad, Casillas, Sorsogon ay hindi maaaring ipagsawalang bahala na lamang dahil ang kanyang minor de edad na dalagita ay nakipagtanan at bumuo na ng sariling pamilya kasama ang kanyang tiyuhin. Ano-ano niyo po yung karelasyon ng anak ninyo? Ang tatay po niya, pinsan po ng nanay ko. Kasi magtatatlong taon na po sila. Hindi na ako pumayag. Sabi niya wala daw akong magagawa. Huwag daw ako iwalay. Kasi kahit ano daw, hindi daw siya sasama sa amin. Saan po sila napadpad nung nagtanan po itong dalawa? Batangas Ibahan po. Tumawag niya sa akin, ma, ayaw ko na dito, hindi ko na kaya. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang anak niyo mismo. Totoo ba yung kinukwento ng nanay mo na minsan tumatawag ka at nagsasabing nahihirapan ka? Totoo po yun, pero po, minsan po hindi pa ako sinasaktan. Ang gusto ng nanay mo, kunin at ibalik dito sa Bicol. Ang sa akin lang po, pwede naman po kami umuwi dyan, basta ipabalikin dito po. Nasa kabilang linya rin ang kinakasama ngayon ni Rose, ang kanyang tiyuhin na si Raymond Lorilla. 14 anyos pala nung isinama mo at itinanan mo itong si Rose. Sa tingin mo, tama ba na itanan ng isang minor de edad? Hindi ko po tinanan to, isang kumusang pumunta dito. Eto, Raymond, kasi alam mo na minor de edad itong si Rose. Sabi niya, 14 years old nung panahon na sumama siya sa'yo. Bakit ka pumayag? Though alam mo na hindi dapat. Tumawag nga po ito sa akin, sabi niya, yan daw ipinapalayas sa kanila, yan daw ilalayas na. So, ibig sabihin po, although parehas silang mali at pas may mali si Raymond, tinandingan naman po nilang parehas. So, magandang hapon, maisingit ko lang, Sargento. Kaya nagre-reklamo itong nanay dahil minor de edad itong kanyang anak. So, ibig sabihin po, kahit po ginusto ng bata, kung wala pa po ito sa tamang pag-iedad, rape pa din po yung pwedeng ikaso dito kay Raymond. Pwede po yun, dahil minor po naman, mag-fall pa po yan sa parenting advice. So, ang magiging complainant, yung ina niya. So ngayon, ang pinupunto po natin dito, mali pa rin po yung ginawa ni Raymond kahit po may consent itong bata na sumama sa kanya at magpabuntis. Tama? Yes po. Maaari po bang matulungan natin si Nanay Imelda na makuha ang kanyang anak? Pwede naman po makatulong ang ating tanggapan para po maproseso yung pagkuha ng ina sa kanyang anak. Matapos ang pag-uusap sa programa, ay agad kami naganda para tumulak papuntang Ibaan, Batangas, kasama ang mag-asawang Imelda at Rodel Esquivel para kunin at iuwi na ang kanilang anak. Kasama ang mag-asawa ay agad kaming nagtungo sa Ibaan Municipal Police Station. Agad naman kaming hinarap ni Police Major Janber Cabatanya, ang officer in charge ng Ibaan Municipal Police Station. So, andito po kami, sir, para hingin po yung assistance po ninyo para pupuntahan natin yung bata doon po sa kanilang lugar. Wala pong problema. Andito po si akin pong WCPD. Sir. Mag-proceed na po tayo para hindi na masyadong gabihin eh. Thank you so much, sir. Sige po, punta na po tayo. Okay. Sasama po kayo, sir? Kinakabaan. Sana sumama siya. Ayan na sila.
Sa kabila ng mahabang panahon na di nila pagkikita, tila bang may pader na nakaharang sa mag-ina na niyakap ay hindi magawa sa muli nilang pagkikita. Ramdam din ng team ang namumuong tensyon sa pagitan ng mag-ina. Ganyan na lang po. Opo, ganyan na lang. Ayan. Umuwi. Gusto ko rin po, mapawisin mo yun. Hindi. Hindi na naman pababayaan ko yan. Kung sana po sa December, Hindi na ako naniniwala na. Talagang magulang mo yung nagpapakahirap makita ka lang. Minor de edad ka, tama naman na sumunod ka sa nanay mo at sa tatay mo. Kasi po yan, hindi po yan nagsama kay Raymond. Kusa po siyang pumunta dito. May nakuha ko sa kanya. Sino pang kumuha? May nakuha. Wala Sabi daw kumuha nanay, yan. nanay daw ni Raymond. Ngayon, Oo, nanay ni Raymond, hindi ko ako nakakapag-isa. Hindi, pinagtatanong nagpatid lang bumalikan. ako sa sa bilang. Na, magsabi ka ng totoo para di ka makasuhan. Magsabi ka ng totoo, hindi ako naniniwala. Di nga marunong yan mautusan sa palengke kahit sa ano, kasi natatakot 14 years old. May kumuha daw sa kanya. Dahil yung kinausap ko kanina, sabi ko paano nakarating dito. Ang sabi po niya sa akin, nagtagpo daw po ang dalawa ni Raymond sa Santo Tomas. Ang tigas-tigas ng ulo. Ang mga sabi namin kanina ni Kusala, matigas ang ulo nito. Ang gusto ko naman, Raymond, pag 18 niyan, papayagan ko naman kayo magsama. Ngayon, sa akin lang muna yan. Kasi nagbilan pa yan. Sabi nga sa akin, ma, hindi ko na kaya dito. Gustong-gusto ko na kayong makita, gusto ko na umuwi. Pinagamal na Diyos ko Bakit? yan. Hindi naman ako Ano yung sinabi sinungaling. mo? Masamahin ko itong mag-ina ko, sagot ninyo sa akin ng bata. Kung ang problema, yung kalusugan ng bata, kami na po yung bahala. Ipapacheck up po namin. Kasulatan sa barangay. 18 years old na. Opo, tatay ganito, huwag po tayong masyadong negative para lang po pigilan yung pag-alis po ng bata. Makalipas ang halos 1 oras na paliwanagan sa barangay, sa huli ay kusang loob ding sumama si Rose sa kanyang mga magulang kasama ang kanyang 1 taong gulang na anak. Nangako din ang mag-asawang Esquivel na habang minor pa ang kanilang anak ay gagabayan nila ito na maging isang mabuting ina. Hindi rin napigilan ni Rose at Rodel na maging emosyonal sa mga huling sandali na sila ay magkasama. Muna po tayo matutulog pansamantala. Ano po, magpahinga muna po tayo. Bukas naman. Ito na. Hello, magandang umaga. Sige na, handa na po ka tayo. Uuwi na yan. Uuwi na yan. Masayang-masaya po. Dahil po nakuha natin yung anak ko. Sir, na makukuha mo yung anak niya. Opo, dahil kasama ko po kayo. Salamat, ako Bicol, Tabang Ora mismo. Dahil nakuha ko na po yung anak namin.
Makalipas ang halos 12 oras na biyahe, ay narating na rin namin ang Castilla, Sorsogon. Oops. So finally, naandito na tayo sa bahay. Nauwi na natin si Rose. Anong pakiramdam mo yan, Nay? Sobrang saya po. Maraming salamat po sa programang Tabang Ora mismo. Sana po mag-alawig pa po ang tabang nito. 2 taon din ang hinintay ni Nanay Imelda para maibalik sa tama ang minsanang napariwara niyang anak. At mananatili ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na maging katuwang ng sino mang magulang na ang nais lamang ay kabutihan at wastong pangangalaga para sa kanilang mga anak.